Good day, everyone. So for today, we will start to discuss our third lesson in statistics, which is all about the normal probability distribution. Of course, what is our objectives? First, we will illustrate a normal random variable and its characteristics. Second, we will identify the properties of a normal distribution. Third, we will construct a normal curve. Fourth, we will solve for the areas of a normal curve. Fifth, we will find the probability of a normal distribution. And last will be, we will find the values of a normal distribution. So let's proceed in the discussion of normal distribution, or also known as the Gaussian distribution. So from probability distribution, which is our topic in our first week, now we will proceed with the normal distribution. And again, when we say probability distribution, we are dealing with the discrete random variable. So, discrete random variable, ano nga ulit pag sinabing discrete? That is countable. So, kaya mo siyang bilangin. And if we will transform it into normal distribution, ito naman ngayon si continuous random variable, which is hindi mo na siya kayang i-count, so you need measurement. At doon natin magagamit si normal distribution. So when we say normal distribution, or also known as Gaussian distribution, it is a continuous probability distribution that describes data that clusters around the mean. Sabi dito, si first lesson natin, which is si probability distribution, dinideal niya si discrete random variable, okay, or discrete probability distribution. Now, in normal curve daw po, ito daw po ay continuous probability distribution. So, you need to take note for that. At ang dinadescribe nito is yung data na nagsasama-sama or nagka-cluster around the mean. Next, the graph of the associated probability density function is bell-shaped with a peak at the mean and is known as the Gaussian function or bell curve. Pag sinabi nating bell curve, mamaya, madidiscuss ko po kung ano yung kanyang itsura. So, bell curve or bell shape. And that is the normal distribution. Next, normal curve was developed mathematically in 1733 by Abraham de Moivre, that is 1667 to 1754, as an approximation to the binomial distribution. So, na-develop siya by 1733 by Abraham. But, Carl Friedrich Gauss, from 1777 to 1855, used the normal curve to analyze astronomical data in 1809. The normal curve is often called the Gaussian distribution. So, dinevelop lang siya ni Abraham, pero mas nagamit siya nung pag-start ni Carl Friedrich Gauss. Kaya nga siya tinawag na Gaussian distribution kasi galing siya sa last name. Yan, nung unang gumamit, which is si Carl Friedrich Gauss. Kaya siya naging Gaussian or normal distribution. Next, so our data can be distributed, spread out in different ways. So, dun po sa curve natin, kapag yung data po natin is more on the left, ayan, so more on the left po siya, ibig sabihin, yung data mo po niyan is, let's say kung sa exam, yung exam mo ay sobrang hirap. Kaya more on, nasa left yung pagkaka-spread out niya. Mababa. Mababa yung nakuha ang score ng mga bata. So, meaning yung exam mo ay mahirap or sobrang hirap. Hindi siya properly distributed or normally distributed. Next, yung data din natin can be distributed. It can be spread out more to the right. So, paano naman ngayon yung more to the right? So, meaning,
Yung data mo naman ngayon, kung i-example natin yung exam, is sobrang dali naman. Ang dami namang nadalian. Kaya maraming nakakuha ng matataas na score. Okay? And then, or it can be all jumbled up. Pag sinabing jumbled up, may sobrang taas, may sobrang. So, lahat itong tatlong to, hindi sila properly distributed. Hindi sila normally distributed. Kasi pag sinabi nating normal distribution po, bell curve dapat siya. Like this one. Yan. So, but there are many cases where the data tends to be around the central value with no bias left or right. And it gets close to a normal distribution. So, ito po yung tinatawag natin na normal distribution or also known as the bell curve. Ayan, kasi it looks like a bell. So, meaning po, yung data mo, nandito sa gitna yung pinakamataas, tapos equally distributed siya left and right. Wala pong bias. So, many things closely follow a normal distribution. Example, ang height daw ng people. Yung height ng people, let's say, ang average niya ay 160. So, yung nandito sa gitna ay 160 or mean niya. Tapos, yung mga sumunod pa na mas mataas sa height at yung mga sumunod pa na mas mababa doon sa average ng height. So, kung i-graph natin siya, bell curve siya. Yan. Kasi ang mean or nasa gitna is kung ano ba yung average na height na meron tayo. Size ng things produced by machines. So, let's say sa size na lang ng shirts. It can be small, medium, large, XL, double XL. Tapos, sa mean, kung ano yung average na sizes. Kung ano yun, yun yung mga pinakamataas. Tapos, pababa ng pababa. So, bell curve. Errors in measurements, blood pressure. Kasi, di ba, meron tayong normal lang na blood pressure. May konting taas, may konting baba. So, bell curve pa din siya. And then, marks on a test. So, marks on a test, syempre, pag nag-exam kayo, kukunin yung average, yung scores ninyo. And then, may mataas, may mababa. So, bell curve pa din siya kasi kinuha nyo yung average. Yan. So, we say the data is normally distributed. At ito yung mga properties ng normal distribution. So, number one, the mean, median, and mode are equal and are located at the center of the distribution. Ano po sabi dyan? Si mean, si median daw po, tsaka si mode ay equal. At saan daw sila located? Doon po sa center ng distribution. So, ito si mean, ito si median, ito din si mode. So, equal po sila na nasa gitna. Okay? Next, the normal curve is bell-shaped and symmetric about the mean. The shape are the same on both sides. So, meaning po, yung normal curve natin ay bell shape, as you can see now. At ang sinabi po ditong symmetric, ibig sabihin, kung ano po yung values na nasa left ay equal po sa kung ano yung values na nasa right. Meaning po, itong dalawang side na to ay symmetric or equal. Pareho po sila. Okay? Next, the normal distribution is unimodal. Oh, since unimodal kasi, di ba, ang sabi natin, equal sila ni mean tsaka ni median. Pati si mode. At type ng mode, syempre, dapat unimodal. Kasi isa lang dapat yung most frequent na lumabas, which is yung nasa center, yung average. Okay? Next, the normal distribution is continuous. Ang sabi ko nga sa inyo kanina, di ba, when we are talking about normal distribution, we are dealing with the continuous probability distribution. Next, number 5, the total area under the curve is equal to 1 or 100%. So, ito daw pong buong to, ayan, yung buong curve na yan daw po ay 100%. So, meaning, kung hinati sila sa gitna or merong gitna, ibig sabihin po, ang left side ng curve natin ay ilang percent?
Ilang percent ang left side ng curve natin? That is 50%. How about the right side? That is also 50%. Kaya sila equal sa 100%. Okay? Equal po yan sa 100%. Okay, next. Number 6. The normal curve approaches or asymptotic but never touches the x-axis as it extends farther and farther away from the mean. So, dun po sa bell curve natin, yan, halimbawa ito po yung bell curve natin, yung curve po na yan, hindi daw po yan magta-touch dito po sa ating x-axis. Lalapit lang po yan na lalapit sa x-axis natin, pero hindi po yan sila mag-meet. Kasi habang nag-extend po yung ating x-axis, palayo naman po ng palayo yung ating bell curve away from the mean. Okay? And last, the area under the part of a normal curve that lies within 1 SD, or that is 1 standard deviation of the mean, is 68%. Within 2 SD, about 95%. And within 3 SD, about 99.7%. Which is makikita nyo po mamaya doon sa ating graph. Okay. Next na tayo. Ito ngayon yung ating normal distribution curve. So, ito po yung nakita nyo kanina. Yan. Okay. So, sa normal distribution curve po natin, ito po yung mean. Ang sabi po, this is mean plus SD. Okay? Mean plus SD. Ito naman, mean minus SD. So, kung halimbawa, ang mean mo ay 100 at ang SD mo ay 15, so, ang nasa gitna, 100. Kung papunta ka sa kanan, since ang SD mo ay 15, 115. Kasi mag-a-add ka, mean plus SD. Another add. Since times 2 mo na dapat yung SD, 130. And so on and so forth. Ngayon, kung galing ka naman sa mean, papunta ka sa kaliwa, minus mo naman yung SD. So, 100 minus 15, which is 85. And then minus 15, which is 70. Hanggang sa pababa ka ng pababa. Okay? Ang sabi dito, si mean, tsaka si mean minus SD, itong side po na ito, this is equal to 34.13%. At dahil nga sabi natin, dapat ang ating normal curve is symmetric, syempre equal din yan dito. 34.13% sila. So, kung susukatin mo yung layo from mean minus SD to mean plus SD, ayan, ang sukat po niyan ay 68.27%. Next naman, kung from mean minus 2 SD ka, plus mean times, plus mean plus 2 SD, yan, ito naman po yun. Ang equivalent naman daw po niyan is 95.45%. Ito po yan ha. Ayan. Sabihin, itong buong to. Buong yan. Simula dito hanggang dito po. Ang equivalent daw po niyan is 95.45%. At kung simula po dito sa 0.13% hanggang sa another 0.13%, ang equivalent daw po niyan is 99.73%. Okay? So, now, we have here the mean and standard deviation. Meron tayong example. Ang gagawin niyo lang is sasagutin niyo yung question number 1. Which curve has the greater mean? Saan daw yung curve
na mas greater ang mean? Is it A or is it B? Okay, of course, as you can see po, ayan, the line of symmetry of curve A occurs at x is equal to 5. Ito po yan, which is our mean, kasi siya ay nasa gitna. The line of symmetry of curve B occurs at x is equal to 9. Ito naman po yun. So, of course, curve B has the greater mean. Kasi ang mean ng A mo is 5. Ang mean ng B mo is 9. So, of course, curve B is or has the greater mean. How about question number 2? Which curve has the greater standard deviation? O, standard deviation naman ang tinatanong sa number 2. Ano daw ang mas malaki ang standard deviation? O, let's see. Yan. So, curve B is more spread out than curve A. O, as you can see kasi po, from 3, yung curve B natin, from 3 siya hanggang, let's say this is 14. Ayan. Or 15. So, from 3 to 15. However, yung letter A mo kasi from 1 to 9 lang. So, hindi siya ganoon ka-spread out. Eh, di ba, ang pagbabasihan natin is kapag mas spread out, mas malaki ang SD. So, meaning, mas malaki pa din ang SD nino, ni curve letter B. Okay, so the more na spread out yung data, meaning meron kang malaking SD or standard deviation. Next, we have here standardizing normal distribution. Normal distribution can be converted into standard normal distribution by obtaining Z value. And standard normal distribution property allows to compute a probability problem concerning X into one concerning Z. To determine the probability that X lies in each interval, converting the interval to a Z-scale, and then compute the probability by using the standard normal distribution table. So, meron po tayo ditong given mamaya na standard normal distribution table. And out po doon, hahanapin po natin yung Z value. Okay? But for now, ang gagawin niyo po muna is mag-shade bago kayo mag-proceed sa compute. Siyempre, dapat alam niyo muna kung ano yung part na hinahanap doon sa normal curve. So, dapat alam niyo kung ano yung shishadan. Okay. So, dito, area lang. Ibig sabihin, yung shishadan niyo lang na part. Anong part yung kailangan yung kunin? So, dito po, you need to find the probability where x is less than x sub 1. Your x is less than x sub 1. Nasaan ba yung x sub 1 mo? Ito po, ang x sub 1. So, meaning, ito yan. Anong sabi? Yung x mo daw ay less than daw saan? Sa x sub 1. Less than. Ano pag sinabing less than? Maliit sa x sub 1. So, since itong x sub 1 mo, yung less than sa kanya, nasan yan? Ito po. Ayan. So, simula dun sa pinakadulo hanggang dito sa dulo ng x sub 1. So, meaning, ito po yung hinahanap na question kung may tanong man. Okay? Pero dito, ang ginagawa natin, yung area lang muna yung kinukuha natin. Kung ano ba yung part na shishidan? Ano ba yung part na kinukuha? How about this one? The probability where x is greater than x sub 2. O, nasa naman ang x sub 2 mo? Tingin ka sa normal curve mo. Ayan. So, ito yung x sub 2 mo. Ang sabi po, greater daw. Ano pag sinabing greater? Malaki. So, nasa naman yung greater sa x sub 2? Ito naman yung lahat. Simula dyan sa x sub 2 na yan hanggang sa pinaka-dulo. So, kung ganyan ang tanong, ito naman yung part na hinahanap. How about this one? You need to find the x is greater than x sub 1 but less than to 0. Or x is less than to 0 but greater than x sub 1. Ang una nyo po munang gagawin, hanapin nyo kung saan naglalay yung dalawa.
Tapos tsaka nyo naisipin yung symbol. Okay. Nasaan ba naglalay yung x sub 1? Nandito. Ayan. Tapos saan ba naglalay yung 0? O yung 0, ito na yon. Sige, palitan natin ng kulay. Let's say color red siya. O, ito ngayon yung ating 0 para makita nyo. Okay. Ngayon, ang sabi doon, intindihin mo na ngayon yung symbol. O, dito ka muna. Paano siya basahin? X is less than, ito po muna ha, less than 0, but greater than x sub 1. Ito muna, and then ito yung pangalawa. Okay? X is less than 0, but greater than x sub 1. O, pag sinabing less than 0, yung x mo daw ay less than 0. So, saan yon pag less than? Nandito sa kaliwa. ba? Diba? So, meaning, ito yon papunta sa kaliwa. Pero ang sabi naman po, greater naman siya sa x sub 1. Na nasan yung x sub 1 mo? Ito naman. So, papunta naman sa kanan. Less than 0, but greater than x sub 1. So, anong shade na part natin? Nasan yung area na yon? Okay, ito po. Ito po yung area na hinahanap. X is less than 0 but greater x sub 1. Okay, how about this one? You need to find where x is less than x sub 2. Asan ang x sub 2 mo? Ito. And then, greater than naman siya sa x sub 1. Ito ang x sub 1. Okay, again, your x is less than x sub 2. Pag sinabing less than, papunta sa kaliwa. Pero greater than naman daw siya sa x sub 1. Papunta sa kanan. So, ano yung shade natin? Ayan, eto naman. Ayun, ang shade. Okay, yung buong part na yan. Okay? Now, let's have the standard normal distribution table. So, ito po yung standard normal distribution table natin. So, given po, let's say, ang pinapakuha sa inyo ay, paano mo na kayo titingin? Magkadugtong po ito ha. Ang sunod po ng 2.0, syempre ito po, 2.1. Pero, meron po kayong magiging copy po nitong ating table. So, let's say, ang value po ng z nyo ay 1.5. 1.55. Sige, yun na lang. 1.55. So, saan mo ngayon titingnan yon? Yung whole number po, dito mo titingnan sa kaliwa. Whole number ha. Yung first, yung whole number, tsaka yung first number. Okay, after the decimal. Yung whole number, tsaka first number. Let's say 1.55 po, no? So, yung whole number and yung first number. So, ang ibig sabihin, ang titingnan mo dito sa left is yung 1.5 kasi whole number and first number daw, sabi ni ma'am. O, nasaan ngayon yan? Ito siya. Ito si 1.5. And then, since nakuha mo na yung 1.5, ang gagawin mo dyan, i-zero mo na yan siya ngayon. Lahat ng nakuha mo na, i-zero mo na. Tapos, ikakopy mo yung natira. At hahanapin mo naman yon sa taas naman. Okay, dito naman sa taas. So, ang natira, 0.05. O, nasaan yon? Ito naman siya ngayon. So, kung ang z value ninyo ay 1.55, ilang percent ang katumbas nun sa ating bell curve? O, paano mo malalaman yon? Titingnan mo kung saan sila nag-meet. Kung nasa nag-meet yung 1.55 at dito yon. Tama ba? Diyan sila nag-meet. So, meaning, yung present po ng given po na data na 1.55 is 43.94%. Ma'am, paano naging 43.94%? Ang nakuha mo kasi sa table ay 0.4394. Since percentage tayo, you need to multiply it to 100 or move two decimal places to the right. So, 1, 2, 1. Kaya siya naging 43.94%. Another example.
0.78. O, paano pag ganito lang? 0.78. O, pag ganyan lang, syempre, kukunin mo pa din yung first. Yung whole number, tsaka first digit after the decimal. So, 0.7. Nasaan yun? Ito siya. Next, papalitan mo na ngayon ng 0, yung nakuha mo na. Tapos, remaining mo yung hindi mo pa nakukuha. So, 0.08, yun naman yung titingnan mo sa taas. At ito yun. Titingnan mo kung saan sila nag-meet. Saan sila nag-meet? Dito. So, meaning, ilang percent yung data na yon? That is 28.23%. Okay? Ganun lang po tingnan si ating normal distribution table. Okay, next. Ayan, ngayon, mag-solve na tayo. Solving na. Yung mismong hahanapin nyo na kung ilang percent yung area na pinagpahin. So here, you will determine the area under the standard normal distribution between, solving na not just the area. Kung ilang percent yung area na yun. So, syempre, alamin nyo muna kung nasan yung area, tapos tsaka nyo siya i-compute by using the standard normal distribution table. So, una, between, kunin mo muna, Z is 0, Z is 1.85. So, nasan yun? Ito yon. Tsaka, 1.85 positive. So, kung ito si 1, 1.85, mga ito yon. Tama? Ayan. So, anong sabi? Anong ginamit na word? Between. At pag sinabing between, nasa pagitan. So, ano yung hinahanap natin na area? Ito ngayon yung hinahanap natin na area. So, ayan ngayon ang isosolve mo. At isosolve mo yan paano? Paano mo siya isosolve? Isosolve mo siya by computing the value of 4Z. Okay, again, yung given po sa Z natin, halimbawa, ang given po sa Z mo ay 1.85. Yun po ay yung distance niya from the mean. Laging from the mean, ha? So, 1.85 from the mean. Ito yon. Ito lagi. Okay? Ayan lagi, ha? So, meaning, from the mean siya palagi. Ibig sabihin, kung itong part na to ang kinukuha ninyo, pag nakuha mo na si 1.85, hindi pa yun tapos. Kasi yung nakuha mong value, dito yun. From the mean. Simula sa mean hanggang sa 1.85. Pero meron din tayong ibang case, hindi lang ganito. Mamaya makikita nyo po. So, kunin natin yung value. So, that is 1.85. O, tingin ka ngayon doon sa ating table. Sige, tingin tayo sa table. Balikan natin. We have 1.85. So, 1.85. So, that is 1.8. Nasan yun? 1.8. Ito yun. Tsaka, 0.05. Nasan yung 0.05? Ito na yun. So, saan sila nag-meet? That is 46.78%. So, meaning, ito pong area na yan is the 46.78% of your normal curve. O, ganun lang kasimple. O, lagi po siyang from the mean. Ngayon, paano kung ang hinahanap nyo ito? O, anong gagawin nyo ngayon kung ito ang hinahanap? Ilang percent nga ulit yung normal curve natin sa total, kabuuan, yung buong yan? Ilang percent yan? Simula dun sa pinakadulo sa kaliwa hanggang sa pinakadulo sa kanan. Ilang percent dapat? 100%. So, meaning, since 100% yung buong yan, ano ibig sabihin nun? Since nahati sila sa gitna at symmetric sila. Ibig sabihin, 50% yung kaliwa, 50% din yung kanan. Ngayon, kung 46.78 na tong side na to, which is yan yung hinahanap nyo, para makuha mo naman tong side na to, ano lang gagawin mo? 50 minus 46.78. So, 50 minus 46.78, that is equal to 3.22%. So, meaning, ang katumbas po nito na percentage ay 3.22%. Pero sa isang hinahanap natin, dito is between 0 and 1.85. Ito na yung sagot.
Pinakita ko lang sa inyo kung paano kunin kapag ito ang hinahangad. Okay? Next. Ang sabi naman dito, between naman ni negative 1.15 and 0. Let's say ito si 1.15. Negative ha? Negative 1.15. Between sila ni 0 at negative 1.15. So, anong hinahanap? Ang hinahanap po ngayon ay ito. So, paano nyo ngayon titingnan yan sa ating distribution table? So, same pa din. No? Same pa din. Sabi nga kasi natin, symmetric sila. Though negative yan, ganun pa din ang titingnan mo. Ang titingnan mo po is 1.15. Okay? 1.15 pa din ang titingnan mo sa ating table. So, that is 1.1. O, nasan yung 1.1 natin? Ito yon. Tsaka, since 1.15 yon, 1.15, okay na to. So, 0.05 pa din. So, nasan yan? 1.15. This is it. Tama ba? That is 37.49%. And that's it. That is the answer. Okay? O, ganun pa din. Kung ito yung part na hinahanap, minus 50 pa din. Okay po? Kasi alam mo na itong left side ng ating normal curve ay 50%. Yan. Next. Find the area under the standard normal distribution curve to the right. Z is equal to 1.15. So, ito yung ating, let's see, 1.15. Kasi yung una mong gagawin na ipa-plot siya sa ating normal curve. So, 1.15 yan. And then, ang sabi po dito, curve to the right. Paano pag sinabing curve to the right? Pag papunta daw sa kanan. So, ibig sabihin, ito ang iyong hinahanap. O, ito na yung sinabi ko kanina. Paano kapag ito ang nawawala? Yeah. So, ganun pa din. Nakuha na natin, di ba, yung value ni 1.15. Tama ba ako? Nakuha na natin siya kanina. Which is ito. Same pa din naman kahit positive or negative. Kasi nga, di ba, sila is symmetric. So, that is 37.49%. Pero, ano ang pinapahanap? Ito po ang pinapahanap. So, para makuha mo tong side na to, of course, minus 8 or subtract 8 to the 50%. So, 50% po minus 37.49. And that is, turahin natin to, that is 12.51%. And this will be your final answer. So, again, kailangan kunin nyo muna tong side na to. Halimbawa, ito yung nawawala. Kailangan mo munang makuha to. Yung makukuha mo kasing value ni 1.15 po, na 37.49, ay yun yung from the mean. Okay, again, laging manggagaling sa mean. So, simula dito hanggang dito lang yon. Hindi pa ito kasama. Okay? Next. Last. Find the area under the standard normal distribution curve to the right from negative 1.85. So, let's say negative 1.85. Saan siya lagay? Let's say dito siya. Negative 1.85. Ito yan. Yan. Si negative 1.85 again, mga anak. From here lang po. Oops. Again, negative 1.85. So, from here lang po siya, ha? Remember this one. From here lang po up to the mean. Ayan pa lang yun, ha? Lagi pong from the mean lang. Pero ano ba ang hinahanap dito? Curve to the right. O, paano pag sinabing curve to the right? Ito yung negative 1.85 mo, curve to the right daw. So, yung buong area papunta sa kanan. So, ano yun? Ito po yun. Simula doon, papunta doon sa dulo ng kanan. Yan po yung hinahanap mo kung ilang percent. So, unang-una, kukunin mo muna to. Si 1 value ni 1.85. At nakuha na natin yan kanina, diba? Ito yon. Ang nakuha natin sa 1.85 ay ito. We have 46.78%.
Tapos na ba? Ito na ba yung sagot? 46.78%. Yan na ba? Hindi pa din. Kasi sabi dito hanggang dulo ng kanan. At paano mo naman ngayon makukuha yan? Alam mo na ang itong kanan na to ay 50%. Tama ba? Ito, simula sa mean, papunta sa kanan, 50% yan. Simula sa mean, papunta sa kaliwa, another 50%. So, kinuha mo lang to, hanggang mean pa lang yon. Ito pa lang yon. Ngayon, since hanggang kanan siya, you need to add. Yan. So, 46.78% plus 50%, and that is 96.78%. That will be your final answer. So, yun pa lang yung sample ha. Kung kayo ay gagamit ng normal distribution table. Kung paano ba siya gamitin. Okay, so these materials po ay gagawin natin sa ating synchronous class.